Itong weekend, sobrang bangayan, no? Kaliwat kanan. Nakikita nyo ba yun sa social media? Pelis Nel, maraming salamat po ha, Pelis Nel. Grabe ho ang bangayan, kaliwat kanan. Ang bangayan, no, kesyo dito mga pula. Na kesyo sinasabi nila, ito daw si mga pinkihan, naghahakutan. Sabi ko nga, lakas naman ng loob nyo magsabi na nangahakot yung pink. I mean, ganito. Ito naman talaga. Ako, naniniwala ako na may hakutang nangyayari. Okay? Pero ka pa naman ang mukha ninyo. Para sabihin yung pink lang. Eh, kayo nga ho, kitang-kita sa video. Ang dami ho naglalabasan sa TikTok. Na talagang hakutang nagaganap. Hindi nga ubus eh. Kakaya nga, yung hinahakot nyo, nilalagay nyo sa basurahan ng truck eh. Mali, truck ng basurahan. Diba? Hindi, alam mo, sa loob-loob ko, nung nagkokomento yung kampo nito ni Junior na kesyo yung, kasi ang dami. Totoo naman, aminin na natin, marami nagpunta doon sa Cavite. Eto ba yung legit? Yan ang tanong. Eh, kasi sa totoo lang, napahiya. Medyo may part doon na napahiya ho ang mga Marcoses o yung kasi, lalo na si Rimulya, di ba, yung gobernador doon. Magmamalaki siya. Hindi, ano ito? Marcos territory ito. Ganyan-ganyan ba sila? Eh biglang doon nag-rally si Lutang. Eh nung nag-rally doon si Lutang, abay marami nga. Eh, totoo naman, wag tayong maglokohan. Marami naman, okay? Marami hong, ang problema lang, kita naman ho natin na hindi katulad kay Pangulong Isko na hindi organic. Diba? Halatang-halata eh, naka-uniforme. At sabi nga nung itong si Congressman Boying. Uy, Congressman Boying Rimulya. Alam mo, mabait siya si Boying Rimulya. Napakabait doon yan. Yan si Congressman Boying Rimulya. Kahit to yan nasa kampo ng Marcos, ako meron akong ano diyan. Hanga ako diyan sa Boying Rimulya. May isang salita ho yan si Congressman Boying Rimulya. At saka ayan no atapang atao. Naalala niyo isa ho yan sa mga bayaning bumangga sa ABS-CBN. Paglaki ko gagayahin ko yan. Hindi, alam mo isa yan sa mga idol ko na congressman eh. Napakagaling ho niyang congressman. Kaya pag yan tumakbong senador, naku po, sabi ko sa inyo, ay talagang ikakampanya ko yan. Yan si Boying Rimulya, si Congressman Boying Rimulya, gusto ko yan. Pero yung isa hindi. Pagpasensya nyo na, yung isa lang naman. Pero si Congressman Boying Rimulya, gusto ko yan. Alam mo, sabi nga niya, nakita niya. Kasi alam niya yun eh, na dati siyang gobernador doon, tapos teritoryo daw niya yun. Alam niya kung yung mga nagpupunta ay hindi taga doon. Yun ang sinabi niya, alam mo, oh, very obvious naman. Tinanong ko nga doon si meron ako nakausap eh kanina lang. Sabi ko, Mox, ay. joke lang. Kanina sabi ko, tinanong ko, kita mo ito, talagang marami rin naman ano. Sabi nitong isan to, sabi niya, natural marami yan. Kasi sa totoo lang, tinarget ho talaga yung mga eskwelahan. Magaling, alam mo, meron dito ko masasabing magaling yung propaganda machine ni Robredo nung panahon ng 6 na taon. Pansinin ninyo ha, nung 6 na taon, tinarget nilang eskwelahan. As in, pinasok nilang eskwelahan. They know na someday gagamitin nila ito. And now, ito nagiging resulta. Ito mga hakot, kasi ang sabi sa akin, yung mga nagpunta doon talagang mga estudyante. Marami din daw doon talaga na alam nating aktivista. Okay, aminado naman yung iba. Although, ang kinagagalit nila is kinokonnect daw sila sa ibang group, yung grupo nila, yung makakaliwa. Ang akin lang ito. Nakakatakot. Sobrang nakakatakot dahil hindi ho biro ang pakikipaglaro sa apoy. Yan ang ang tawag ko ho dyan ay naglalaro ka sa apoy. Yang mga yan, sinasakyan siya, itong mga makakaliwa, sinasakyan siya, kesyo, alam mo yun, sasabihin, suportado ka,
Pero ibubusta ko sa inyo. Oh, ibubusta ko sa inyo. 3,000%. Oh, ibubusta ko sa inyo 3,000%. Halimbawa lang ha, halimbawa lang. Nanalo si pangalan nito si Lutang. Oh, hindi, dalawa silang Lutang, Banat Bahay. Oh, nga pala, oh, nga. Yung babaeng Lutang. Okay, okay. May lalaking Lutang at saka may babaeng Lutang. Okay? Si babaeng Lutang, ibubusta ko sa inyo 100%. Kung sakasakali lang manalo yan, ha? Kung sakasakali, pero I doubt. Sobrang I doubt. Ibubusta ko sa inyo yung mga makakaliwa. Iiwan siya, tas babanatan siya. 100%! Yung company na to, wala pa atang presidente, hindi yan. Nung una kampi, lagi ko silang ganyan, ikakampihan nila sa simula, tapos ilalagay nila sa pwesto, tapos babanatan nila. Kaya nga sabi ko dito sa mga ito, do not play with fire. Delikado ho yung ginagawa ninyo, kayo mga pinkihan. Oh, unless makokontrol nyo in the future. Pero lagi yan eh. Ito ang tawag ko dito sa mga makakaliwa eh. Sa totoo lang ha, sa mga makakaliwa, ang tawag ko dito is mga user. Oo. GN, maraming salamat. Bakit ho user? Manggagamit ho yan. Para ho yan yung mga babaeng... May babae na naman? Yung mga babaeng... gusto makapunta sa resort. Pasensya na, ang dami kong nakikita sa TikTok na ganyan, sa Instagram. Walang trabaho yung mga babae pero nasa resort. Ano ginagawa nyo dyan? Paano kayo nakapunta? Pag tinignan mo naman, wala naman silang trabaho, nasa Bigo lang. Hindi totoo naman. Sana kung may manager kayong Banat Bahay. Yung mga totoo yung mga manga, hindi humanga, ay kayo naman. Yung mga manggagamit lang na, kuwari, mga kababaihan, di ba, manggagamit sila ng mga sponsor, ganun. Para kaliwat ka na, makikita mo sila, nagpo-post kung saan sila sila nakakapunta kahit walang mga trabaho. Ang tawag doon, mga manga. Manggagamit. Manggagamit ng pinaghirapan ng mga kalalakihan. Diba? Hirap na hirap magtrabaho yung mga kalalakihan tapos gagamitin ninyo kaming mga kababaihan. Ang tawag dyan, mga manga. Marami niya, makikita mo sa club. Oh, walang pera, papasok doon, mag-aantay, mapapaganda-paganda, ganun-ganun. Tapos pagdating doon, mga hanap ng may bibigyan ka ng ala. Mga manga. Oh, diba ho? Marami ho niyang ganyan. Okay? Parang ganyan, oh, yung mga makakaliwa. Kasi mula gagamitin ka, oh. Pag nakuha na nila yung nakuha nila, iiwan ka na sa ere niyan. Babatikusin ka na. Banat Bahay, parang alam na alam mo yan. Kasi nagamit din ako. Biro lang, oh, biro lang, oh. Wala akong magagamit sa akin. Hindi, oh, totoo. Ganyan, oh, itong mga makakaliwang grupo. Kaya nakakatakot yung ginagawa ninyo na mga ginagamit ninyo yung mga makakaliwa tapos sasabihin ninyo, kakampi nyo. Hindi, kasi sa totoo lang, para to mobilize student, diyan naka-establish ang mga makakaliwa ho sa mga eskwelahan. They can mobilize. Ibig sabihin, kaya ho nila yung mga eskwelahan. O, ito eskwelahan na to, ilan na membro mo dyan. Ganyan ho eh. Magaling ho sila sa networking. So, tapos bibit-bitin nila ngayon doon sa venue. So mukha tuloy madami, okay? Pero sa totoo lang, eh, may mga... Sabi nga ni Congressman na Boying, eh, merong bigayang 500. Kawawa naman. Diba? Pero ang ating topic ngayon na hindi yan. Ang labo mo, Banat Bahay!